tayo ti maudi apa sa titi programa tayo ng Pauluan at kayo manan ka at halo-halo special dito yan karuba iso nga pinaliwak ti background ta inusarta mga kinantang amin dahil tatay Pitaka inusar ko nga pinang background ta ikin na trying to reconnect ko na mo Kurain da Orion ako medyo agbalbalat ti signal ti wifi amom ay nga nakamalmalasak nga talaga anan sa malmalas ko tatangal daw Papaya naglugan ang arot ti jeep tatay Kanya nangyari agsikal ti buksit ko Nako, delikado agpermi nga maka-ut-ut Kanya na amit mo ka raw Diyos ko na wise da ito'y kunamay kaputan na pig sa ti panugbog iti stereo ako ingidang ko Bot di na nadlawan Panagleng kaya ingidang kau Panagleng ay ngim kimita da aming kanyak Apa nga ay naka-headphone Naka-headset ka magkaya Mati mamaw madik amok Kang otot namin 5 ti amok ako tugtog ti jeep na jay Nagmamuti kayo gasta nga ron feelings tayo pot Kaya nga naka-headset kagayam naka-headset kagayam Naspak DJ para ko sa Mantibalse ni Tatang para king ni June Lopez Pagaling ka balong Tana opera gamin Kung na great momot JM Kung na Nanay Lourdes Pastor ay adamo gayam iti mensahe ni Mudrakals mo Hello Manong June Lopez Agpalaing ka ay anak ko ti kasargayam dayta ni Aquilino Lopez Jr. Iti ang batali ito kan nakaasawa iti taga Raniag Ramon Isabela and ni manang kong atina tinaasawa na naimbang nga malamyo di tabalayo sige pa bumasa ka pa bago Jan Kanjelay nutungtong nagkeman ni Tata hi Manong good PM ko yun ken balong padang agwapo nakita ka tamo na talaga ti agolbod great ko man jay friend ko nga nakapinpintas nga madama ti Bingona ken kastamot kin Nanay Linda para man gwapo jay God gave me you it's me Carol Gamay from Villa Pagaduan thanks okay where is Villa Pagaduan I don't know dahil launay marong jong kablawak man nila kay ko dati mawag bit nila kay ko nga umininom niti Arak issue ni Renante Villegas kung na please accept my text mo libre ko datamanan marigri ka tan apo kakaasin mo na kita naragsak amalam yun amak mabit lang balong ikan naman di may isang kapay atin eh kapay Tatang makait mo mo tidikaf loko to yan ay ka siyempre edikap pagikam nga rod mangkok dikap ko na mangkok paisubot kita kita lagi kantaan nga rod tayo request ni nanay mo nga Lourdes Balse ni Tatang para kini anak ko Aquilino June Lopez itiranyag Ramon Isabela kanaminan apo nakakabagyan kagayam John Mark mawawagan namin tayo isuna kat Papukpo ka. Joke only. Hindi maladagaan Genggat na addaan na tiput Agubakam ken ni Tatang Sana isalang agraman nanang Ililinag gengat makaridepan Sa aging inayang nga mangiuli kaniya Panagdong mo ti ama marik na Lukumalang mabaling Nuwatapay panawel Ngayon kang magkibing Kat isala nag-agkasubing Tay di agpatengga asami weng Tapno may papasko Di ayat ko ken ko'y iliw Luwag
kanak adagos kinitatang basta unay panangay ayon na wenla sana tumetla ibaon nga agpakumbaba nuti rabiin na makaturog ka mangibatit kwartat pagpungpunganak ketjak impagpagaru apanawan na tumatakaw ko kuma panawan nga kaadam uray may nga adam apanangiyalelem kaniyak piliyek kang syuna diyak patingga hati ayat ken iliw maipapasko amin ken ka jak mas baalang tinundaan takas taunay panagib-ibig ni nanang kararat na metlang nalablabes pa na tustusana mga inayari na ng amok nga di nagtumetlapat ka ngem apo ipatay na na makasalat balsen itatang tardaret tepet ni rabi matumpal tinapa nagsubli okay, pumasa ka man pa. Kata-kita tumupay nga text messages balong. Naragsak ang malam yung manong June. Ken balong kablawak man tinaragsak kablawak man tinaragsak UT Family Corpus. Peralta and Moss, especially to my you kids and to our loving husband Jong Peralta. Thanks sa pagbabasa ng greetings. So kuya from Vicky of Ramon City. You family. Ramon Isabela da ito eh. Oh, okay. Ako din. Pasensya na po sa Facebook. Talagang kinakapos po ng signal ang ating... Good afternoon. Great ko ni Cindy. Nga awan pay. Amona. Nakaitamanan. Kinkin na sibing. Nagagarami ditindayon. Para kasmanti driver. Anadawel. Okay, thank you Manong Kunana. Hi, good afternoon po Kuya John Mark, kamusta po? Okay lang naman po ako. Yes. From Jen Kunana dito. Great ko man Manong, dagiti Viernes family dito Pisan Kabakan, Cotabato. Kada Domingo kami ngagdendengag ti programa yo, talaga mat ang nagpintas Manong. Agwis kami man Manong. Ikanta nga ko La Sisi. Salamat, it's me, Sejan Obligado. Manong pakikablao man dagayag ayam iti chess ni Marlon ken ni Bulldog nga tagatoy San Isidro di Fon Quirino Purok 3. Salamat okay. Manong kuna na dito. Good afternoon pongi. Sino day toy? Good afternoon pongi. Talaga nakablao man dagayag upat nga agbagbag ti pader inda inang ising da Edward Jomar, Gabriel, Pastor, Kinirenal, Manuel. Tapos ni Uncle nga balong nga agbanbantay kanyami. Request man jay gold digger ponge. Wala na, mumda jay. Passport visa tinlipas ko. Agraman plane ticket ko. Tap na nagtrabaho jay Amerika adun $2 ko. Naka-product o darling ko. Kay bahay ko tikit daw mo milyon akan tidad itinag in regalo. Ostonan. Diyos ko mapakarwa.
mapakarawam. Lakay. Dok Jam. Kas may sa adok daw. Agkam kamalay kabot ayah. Wana tatang, adamot sag paminsan nga pagkamalyak. Kas ko ba? Kas tatay, ada pasyente ka, daw bana nga ubing ka. Sangit nga sangit, dinamag ka. Kahit. Dinamag ko na, sususuan na. Dibote, when no breastfeed. Kahit. Ay ka, breastfeed ka no, ay ka, pinispis ko tay breast na, sakino na. Ading, dahil iti problema ta, mutubog ta nga makarawak, o mutubog nga rumwar. Kahit. Ay ka sinipat-nak. Apay nga ay? Dok, yayaak laang. Kasakinan ako na. Dagi lang, anak ko. Pagkamkamalian na. Another greetings balong. Dagita. Good Sir June and JM, para ka Sir Somebody's Baby. Apay, ada sa tayo Somebody's Baby nanay. Para kata kami ngagdingdang dito Baguio City. Wow, salamat Baguio Sir, City. Raquel po, kunana. Oh my God, nalaminis na dyan. Ano na, request na? Somebody's Baby. Somebody's Baby. Temo lang magka-baby. Somebody's Baby. Okay. Yung nga po mga friend ko dito sa Purok 7, Plaridel, Sinabel, Marjorie, Cherry May, Joe, Jade, Rio, Ongbak. Oy, pabuya dahil dyan, Ongbak. Thanks po. Chris Sarmiento. Thank you very much po for listening. Ayan kuya, magandang tanghali po sa inyo. Pabati nga po kami dito sa Lechonan na sila Ate Marlene at yung lola ko na si Lola Feli, si Maria Teresa po ito ng taga Antonio. Salamat po kuya kung nadagit tayo text message tayo. Okay. Naibaga manong yung manong nagkagwapo. Put mo tayo ta. Pakipatugtog yun man. Wis, ano to, Wis? Nasagot ko kin anak ko, aburidak ngagtabtabaw, SM Kawayan, iso ni Lerma Maltezo, nagkaputay maililaw, ananay na, love you anak, I miss you, bunsog, yamanak manong, nanay Juning, Tikabatuan, Isabela. Ang parang kamang nga ro, DJ video taniw ka, handa makikita. Ayan, kaarupa, no, mapansin nyo apo, aduho na itiwas basain mga text messages, takayat milang apo, nga, urikas ka sa nukat, makisayan, tikin na ito ti text message. Nagtermi nga nakadado iti text message nga sa mga sangpat, kita nagtagkal nga banag nga pagyamanan ti Ford Duo Production Incorporated. Mamesa lang ti na segunda ita ano ado ti text message ado ti dom nga wala alam mo nga buya nak Hostel baliktad ulaw nya mo daytan baliktad ulaw okay paatuhod baliktad ulo kita mayat ko nga ang milo ka na mayat nangangarot English mao English na mayat sino da ita mayonnaise mayonnaise ho okay wow palaman mayonnaise ho ko naman ay sige wow palaman mayonnaise ho okay may tos mayonnaise may syada reno may sayo meten dito'y saklo iti sonata napolwana kiniwar kanta ka man ti medyo naliday balong agpukaw-pukaw ti sound agpukaw-pukaw pa iti internet abigas ti mapaspasama dito yun. Okay, may saman nga naliday nga awitin so nahata ko nakuma para kadagiti agmaymaysa kadagiti awan iti kapisi ti puso na kadagiti agberbirok iti makaparehan na ti biyaga nagapu iti The Bread. Hello special. This is Line 97.7 Sweet Radio with the For the Glow. Lost and all alone. I always thought that I could make it on my own. Since you left, I hardly make it through the day.
world to find the words to make it right. All I want is just the way it used to be, with you here close to me, and I've got to make you see that I'm lost without your love. Life without you isn't worth the trouble of. I'm as helpless as a ship without a ring, a touch without a feel. I can't believe it's real. Someday I'll awake and find my heart won't have to break. John Mark, happy trip. Sabi ko mataagkita kayo, jay kasinsing ko. Kuna na tayo, manang Judith Soriano, iti Bugalyon proper nga kabsat ni Kabagis Mary Jane de Guzman. Ayan, thank you very much. Ako talaga nga, bayaan nyo, tanong nakalugan kami ito aeroplano kaagpagpagkaak kami ito lata. Di ba? Mga dagarod. At least happy ta. Buena. Di ba? Happy trip ko na. So, Garod, naimbag nga malam yung mga manong, pagkablaman ta kami nga mangmangan pa lang ni Lolo Junior, Lola Unang. Kasta dagi jay Lolok manan jay Rosario Santiago nga kanay ngagdengdengeg kada kayo. Kaya manak manang rukas ko man jay Sabong, Wino jay Cowboy. Kaya manak manong from Darwin, iti Balintokatok, Santiago City. Kuya, naimbangal daw yo kaadlawak. Purong spelling mo kami na po dito. Kablaawak man ti ipag ko ani Linlin Gaseta ni Jao ken ni half sister ko nga ni Risa. Pakito kariyo man tay riribok ismi Aisa iti sinili ko na nadapi. May isa kablaawak man tay Deputy Warden de Quirino nga ni Ma'am Mirasol Rosete dita Rizal de Fun Quirino. Okay, si Kamampay Balong. Hello po DJ. Ginig ko nga po si Edgar Jacinto Jr. na hindi siya naliligo ng isang buwan. Yan. Natural lang yan. Pareho lang sila ni John Mark. Go on. Digdi ko sa mata. Twice a month gaya. Sorry. May isa ka ni Jacinto. Paplay nga po, Textmate. Okay. Para kay Bonalet Gregorio. Hello Sir Eugene. Good afternoon. Welcome to Sweet Radio, Santiago City. Ayan. Good PM po. Pakibati naman po kami dito sa Purok 7, Amulungan, Rizal, na laging nakatutok sa inyo every Sunday. Sa tito ko po na si Perla na pinalakas pa talaga ang radyo nila para marinig namin. Wow, thank you po. And my mother, Maribeth Alarcon, na maganda daw. Haha, family Alarcon and Abalos po. Thanks para ko po yung rude. Thanks po, more power to our show. Pow. Kuna na dito. Hello, Kuya Jun Guapo. Hello, Jun Kuya Guapo ka now. Kuya, ito na naman kasi nungalingan na naman sinasabi. Yan ang ayaw ko dyan Ken Balong Pogi. Ayan, nakakita talaga iti bisita tanga Tagalog. Agtag-Tagalog tamot. Kaya nga, ang hirap magtagalog. Pero nagrigat magtagalog kaya. Ayan, good afternoon po sa mga bagong dating po na bisita natin. Yes. Okay, actually, ito yun. Ana? Agurkat Magbasak pa lang?
Sige, agpasa ka pa. Hello Kuya Jun, gwapo kan balong pogi. Kablao man ni Donna Honorio. Kumusta kan ayat ko? Tayag kabkablao Michael of Ramon.